My name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. So for today's video guys, nandito tayo sa bypass road dito sa San Vicente, Tarlac City. Cover natin itong The Junction, and of course dito sa kabila, ito naman yung The Junction Arcade. Galing kayo ng Togo dito sa may MacArthur Highway from SM Tarlac City. So usog lang kayo konti papunta San Miguel. Makita nyo yung Sogo, papasukan nyo yung kantong pakanan. Konting usog lang, makikita mo itong The Junction Arcade and then The Junction yung sa kabila. Hello everyone, my name is Dan Lagman, the owner of The Junction Food Park Tarlac. The Junction Food Park is a haven of food and happiness new in the city of Tarlac. Alam niyo po, our first store is The Junction Main. Dito po sa Junction Main, meron po tayong the Dream Project Concept Store. It's like a little department store. Pero marami din po tayong mga food stalls like Kain Habibi. We have Margarita's Steakhouse and Margarita's Samgyupsal. Unlimited po yan. Wing City Diner, Cafe Alfresco, Ang Sarap Roasters, 1914 Milk Tea, and of course, Eggy Cafe, the trending Korean egg drop sandwich. And ang bagong bukas po, ito yung The Junction Arcade. Sa The Junction Arcade, meron po tayong stall which is the Orange Blush Salon. Pwede po kayong magpa-beauty habang kumakain. In here also, we have different kinds of stalls na mga sweets and drinks like the Perfect Scoop, the Craze Mango, the Classic Ice Crumble Genti Appetito. Meron din po tayong mga Hungarian sausages, the Milk Cakes. Meron din po tayong Japanese stall, the Chai's Sushi's Bar. We have also Supreme Halo Halo by Senior Halo Halo, the Gyro Wraps, and of course, the famous buckets by Arabo. We have also Avocadoria and Burger Buy One Take One and I Supreme Rice Bowls. Dito po, it's a one-stop shop. Kung anong gusto mong kainin, anong klaseng panlasa ang gusto mo, suwak na suwak dito sa napakamurang halaga. And our dining area is alfresco. Kaya, you know, we are all vaccinated here and you're gonna enjoy the ambience. Samahan nyo ako, ikutan natin lahat ng mga stalls dito sa may The Junction and then the Junction Arcade. So una natin i-check itong The Buckets. Ayan. So sa The Buckets, nag-offer sila ng nuggies, shrimp, standard cuts, and then syempre mga sides and extras nila. And of course, meron silang drinks. Dito sa kabila guys, check naman natin si Gyro Wraps. So si Gyro Wraps yan, nag-offer siya ng mga shawarma. Like meron silang beef, meron silang chicken, and then siyempre pwede kayo pa doon. Kung avocado lover naman kayo, dito si Avocadoria.ph. So ano ba yung in-offer ni Avocadoria.ph? So yan, meron silang na-offer na avocado shake, avocado inipit, and then siyempre may avocado toast, nachos, beef, and of course meron silang avocado dream, avocado cheesecake petite, and salt pepper herb avocado. Yan. Ito naman talaga nyo yung burger. So sa burger guys, nag-offer sila ng buy one take one free, and then syempre meron silang available na single order, combo meals, and then syempre yung cold drinks nila. Kung nagkikrave kayo ng mga Japanese food, so andito si Chai's Sushi Bar. Ito yung in-offer nila, meron silang donburi, teppanyaki, maki, and of course meron silang mga platter, mga smoothies, and then yung mga refreshing drinks nila. Inahin ngayong tag-init, itong Senior Halo Halo, makikita ito sa The Junction Arcade. Siyempre, nag-offer sila ng mga Filipino Classic Halo Halo. Ito, may mga Classic Halo Halo Special, Supreme Senior,
saging con yelo, and then syempre yung mais con yelo. And nag-offer din sila ng Filipino-Mexican na fusion. Ayan, like tacos, burrito, and quesadillas. Kung chicken wings lover kayo, so meron din silang unlimited chicken wings din dito sa Wing City Diner. Ayan siya guys. Kung i-crave kayo ng mga chicken wings, so unlimited chicken wings to under 39 pesos. Kung mahilig naman kayo sa mga sausages, meron sila dito sa milk cubes. Yan, eto yung mga in-offer nila. So meron silang original Hungarian, German, cheesy, and then syempre may mga spicy and cheesy sila. Syempre talaga nyo, dito si The Perfect Scoop. So ito yung dalawang sizes niya. Meron silang grande 99 pesos, 20, 115 pesos. And then kung gusto nyo mga iba't ibang toppings, meron din sila. May Magnum, Oreo Overload, Oreo and KitKat, Oreo and Pepero, syempre yan, Twix and Al Capone, Choco Mallows and Pepero, Cadbury, Hershey, Kisses, and then Nutella's range. Ito naman talaga news kung mahilig kayo sa mga rice bowl. So andito si iSupreme rice bowl. So ito yung mga rice toppings nila. Pero sila siomai, Shanghai dumplings, pork sisig, pork chop, bangus, butter chicken, and syempre beef broccoli and beef brisket. So mango lover kayo, meron sila dito na crisp mango. Ito yung mga pinaka flavors nila. Meron silang melon slushy. So meron silang medium and large, rock salt cheese, banana Nutella, berry mango, banana peanut butter, avocado craze. Available din dito sa The Junction Arcade itong mga snacks. Ayan, so perfect din pampasalubong. Ayan, so may mga noodles sila, and then yan mga seaweed. Inayin rin ngayong taginit or summer itong mga ice crumble ng Gently Appetito. Ayan siya. So marami din silang mga in-offer na ito, meron din pala silang milk tea. Yan, so classic milk tea overload, fruit tea, fruit soda, and then meron silang mga snacks, fried noodles, mozzarella cheese sticks, and then ito yung mga flavors ng ice crumble nila. Meron silang classic ube, pandan, and combi. So ito talaga news, nandito na tayo sa pinakaloob ng Orange Blush Salon. So ayan, ano ba yung mga services na in-offer nila dito? So meron silang hair services, nail, and of course meron silang others. Ito yung mga eyebrow shaving and shaping, eyebrow shaving, and then syempre basic hair and makeup. And of course, so meron din silang mga obvious products. Ayan, so ito yung pinaka-area nila. Ikutin natin yung mga stalls dito sa The Junction. So established 2019. So ito una nating ikutan. Ito nga 1914 milk tea bar. Actually may na-vlog na tayo na 1940 milk tea bar sa may Pampanga. Ayan, so may marami silang mga ino-offer na milk tea. So may mga coffee series, imported chocolate milk tea, Yakult series, and then syempre yung mga basic milk tea nila, premium milk tea, Tonica series, fruit tea, o yan, organic, special organics, and brown sugar. And of course, kung gusto nyo magpa-add-on, pwede. And syempre, no talaga nyo sa kung coffee lover kayo, meron din sila dito na Cafe Al Fresco. Syempre, nag-offer sila ng mga hot. And then, ito, yung mga cold coffee nila. Syempre, meron din silang pastries. Sa mga K-drama lovers yan, hindi mawawala dyan yung eggy. So, yung eggy, nag-offer sila ng Korean egg drop sandwich. So, ito yung mga flavors nila. May mga premium cheese. And then, meron din silang mga Korean carbonated drinks. And kung gusto nyo pa, don't pwede. And ito yung mga eggy sides. So, cheesy bacon fries, 6 pieces, eggy nuggets. Yun. Marami silang mga flavors ng mga Korean egg drop sandwich nila. Mabanggit ko kanina, meron din silang double bacon cheese, Korean spam and egg, spicy chicken cheese, grilled chicken pesto, beef teriyaki, beef bulgogi, eggy yai protein favorite. Kung mahilig kayo sa roasted chicken, T-bone steak, liampo, roasted beef, pork ribs, and tenderloin. So ito, nag-offer si Ang Sarap Roasters. And syempre talaga nyo, kung Samji lover kayo, nag-offer din dito ng Lisam G 199 pesos. Yung inclusions nyo, yan, meron ng mga side dishes. So kung nag-crave kayo ng mga burgers, meron silang Hawaiian burger, chicken wings, spicy Spanish pasta, nachos, cheese steak, and then burger steak, ribeye. Inayin ngayong taginit, itong punot ice cream and sherbet. Ito yung mga ice cream menu nila. Meron silang cheese cashew makapuno, langka cheese cashew, fruit salad,
cookies and cream, chocolate with cashew, ubi cheese, coffee scramble, peanut butter brownie, and then vanilla. Dito tayo sa Kain na Bibi. So ano bang ino-offer ni Kain na Bibi? So Doc Baker menu. So meron silang yan, croissant, bars, bun cake, cookies, muffin, frap, and lassi, bottle juice. Kung mahilig kayo sa mga Middle East cuisine, so yan, nag-offer si Kain na Bibi. Siyempre meron silang beef kebab, chicken biryani, chicken kabsa, beef kebab and chicken kabsa, beef kebab and chicken, and of course yung biryani. Nandito na tayo sa pinakaloob ng The Dream Project, and of course marami kayong makikita dito, mga yan, siyempre mga pang girly. So meron silang mga available na sandals. Ma'am, ano ba yung mga in-offer nyo dito? Mga sandals po, dress, at saka po mga crop Ano to? tops. Crop top. Yes po. So may mga available din pala mga relo. Ayan. Yes. Mga shades. Eto mga manong tawag dito? Mga crop tops din po, sir. Crop tops. And then dito may mga ibang essentials. Yes po. Wow. So sandals din. Yes. And then sling bag. Tama ba? And then itong mga to, swimsuits na. Ayan, may mga t-shirt syempre. Kung meron pang babae, meron din pang lalaki. Sleepwear. Yan. So ayan, kung naghahanap kayo ng mga damit, mga blouse, and then mga dress. Meron din kayo dress, ma'am, tama? Yes po. Mga Ayan. vintage t-shirt. So vintage t-shirt, ito. Shorts. Wow. Swimwear. Ito mga shorts nila. So ngayong summer, kailangan nyo to. Ito. And of course, ito mga t-shirts and polo. Titigman na natin yung mga pinrefer sa atin ng The Junction Arcade, and then syempre yung The Junction. Tara! Ito na nga talaga news, magpo-food review na tayo dito sa The Junction Arcade, and then syempre The Junction. So ito lahat nakikita nyo. Ito yung mga ino-offer nila dito sa The Junction Arcade, and syempre yung sa kabila yung The Junction. Syempre kasama natin yung mga Katarlakeños natin. Ayan. Ano pangalan niyo po? Hi, I'm Yen. Hi, I'm Jen. Hello, I'm Jenny. Hello, Manuel. I am JP. Ano na po? Annyeonghaseyo, I'm Anna. Maraming mga refreshing drinks ngayon na sinerve sa atin ng The Junction Arcade, and then The Junction. So may mga ice creams, may mga milk teas, halo-halo, and then yung mga yan, scoop, and of course mga fruit teas, freeze mango, yan, may ito, ano to, fruit shake, and then meron ding mga ice scramble, and of course ito, kanino pa gustong tikman itong eggy nila. So yan guys, kung nag-crave kayo ng mga corn dogs, ayan yung kinakain ni ma'am. And then of course mga sausages, and meron din sila mga burgers. And then dito, yan, yung kay The Buckets, yan. So may mga basmati rice din siya. And then ibang ino-offer na shrimps and nuggets. And then yung sa'yo, shawarma by Kain na Bibi. Ayan. Yeah, name niya is Kain na Bibi, which means kain mahal. Ito yung kinakain ni ma'am is mga Middle East cuisine. And then nag-offer na din sila ng mga biryani. Ito siya. So kebab and then chicken biryani. So ito yung mga unlimited chicken wings ng Wing City Diner. Ayan siya, 249 I think. So may mga iba-iba silang mga flavors. And then yan, kung gusto nyo ng mga ice cream ni Puno sa ice cream and sorbet, pwede yan. Of course, mga senior halo-halo. Medyo nalusog na lang kasi kanina pa. Ito naman yung pinrefer ni Cafe Al Fresco. Ayan siya guys. Sa mga mahilig sa mga ice coffee. And of course, meron din silang mga shawarma. Beef, chicken, I think meron din silang pork. And then syempre yung mga milk tea can natin by 1914 milk tea bar. So ayan, may ibang flavor din, chocolate. Ito yung the perfect scoop. Ayan. So may mga Oreo. So ito may mga Magnum. Medyo nalusaw na. Kainin mo na po. May mga tapioca bar din tayo. Pinaka-flavor Nutella. Itikman muna natin yung egg. So ito mga chicken wings. Ito guys yung chicken and nuggets ng The Buckets. Yan. So may kasama na agad siyang french fries. May fried shrimp and then fried nuggets.
Tikman natin yung shrimp. Alam nyo ba, hindi na namin alam. Eggy. Tatanungin natin yung isang Katarlagueño natin kung ano ba yung experience niya dito sa The Junction Arcade. Kamusta naman po dito? Napakasarap, napakabongga, napaka-affordable. Ito ano, yung pinaka-place, kamusta naman? Maganda, malinis, tsaka hindi hassle. And syempre, al-fresco dahil open area siya, okay na okay yung pinaka-pesto nila. Kamusta yung foods, ma'am? Sarap. Cheesy yung corn dog. Guys, sobrang sulit nito at lasang sobrang avocado talaga. Tapos, kapag pinartner nyo siya sa Andy Wings, sobrang anghang, sabayan nyo na avocado, sulit na. Titikman naman ni Ana yung langka cheese cashew ng Puno's Ice Cream. Anong flavor niyan, sir? Cheese cashew makupuno. Yun. Cheese. Sarap. So perfect na yung summer. Yan. Mga ice cream. And then syempre may mga scrambles, refreshing drinks, and of course, Senyor Halo-Halo. Tikman ang sarap ng halo-halo. Oh, di ba? Tawin ba yan? And we are also inviting everyone this April. Magbubukas po ang ating The Junction Farm located sa Barangay Care. This food park, meron po siyang bazaar, meron din mga food stalls, and of course, meron din siyang events place. And we have also the Junction Annex located in front po ng 7-Eleven bypass. Dito naman po ang kanyang distinction. May mga cart spaces po, kaya we really love all the SMEs. Talaga pong napakagandang makasama na natin sila. Kaya everyone, we are inviting you to please visit the Junction Food Park. Kaya punta na! Maraming salamat po. Tarlagueños, tara na sa The Junction and The Junction Arcade. Yung Tarlagueños, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And then syempre guys, huwag niyong kalimutan i-share ang video nito para malaman ng ibang Katarlagueños natin dyan na merong al-fresco dining dito sa San Vicente, Tarlac City. So bypass road, tama? Yun. So ito na nga yung The Junction, and then The Junction Arcade na nag-offer ng mga refreshing drinks, and then yan, mga snacks. So until our next vlog, peace out!